Pwede ba na makapangasawa ulit ang isang Pinoy matapos naka-divorce ng kaniyang foreigner na asawa doon sa abroad? Ayon sa Article 26 sa Family Code, kapag ang foreigner at ang Pinoy ay mayroon ng valid divorce doon sa abroad, ito'y kinikilala ng ating batas. At matapos ang nasabing divorce, pwedeng makapangasawa ulit ang Pinoy. Ngunit hindi automatic. Mag-file pa ang Pinoy ng petition for judicial recognition of foreign divorce. Ipa-approve muna sa ating hukuman na mayroong valid divorce doon sa abroad. At kapag na-approve na, pwede nang makapangasawa na naaayon sa Philippine law.